Hi guys! Welcome back to my vlog. So for today's video is tuturuan ko po kayo kung paano paliguan yung pusa sa my adorable home. So ganito lang po guys. First is kailangan po natin i-install yung adorable home. So paano nga ba natin papaliguan yung pusa kung wala po tayo app na adorable home. So ayan. Next is pagkatapos po natin siyang install is kailangan po natin siyang i-open. I-open po natin yung adorable home na app. Kailangan natin. So, since na-start dito, itap po natin yung pusa and then take a shower. So, kung makikita nyo guys, is meron po siyang hot and cold. So, ayan. Yung cold is kulay blue and then yung hot is kulay red. And then if you can see, is meron po siyang green sa gitna or doon sa center. So, ayan. Pindutin po natin yung cold sa pinakadulo. Ayan. Ayun. Kung nakita nyo, isasakto po natin siya sa may green. Doon po natin siya isa-shower. Kasi kapag doon sa may hot and cold po, is magagalit po yung pusa ko. Ay, yung pusa. So, kailangan po natin isasakto po natin siya sa may kulay green. So, ulitin po natin, itap po ulit po natin yung dun sa may cold, sa pinakadulo, and then isakto po natin siya sa may kulay green. Ayan. Wait lang, ulitin po natin. Wait lang, sakto po natin. Ayan. Ganun po siya guys. Hanggang sa ayan, ganun lang po guys. And then, ayun. So, ganun lang po guys. Simple lamang po. Basta i-center po natin siya. Doon po natin siya papaliguan sa may kulay green. So, ayun lang guys. Thank you for watching.